Yung mauuna, yung mauuna, yun na lang yung paunahan. Lunok agad, Give lunok. up, pwede mag-give up. Lunok ba, lunok? Cut. Give up. Huwag mo nguyain, lunok. Umalis na sa line out. Kaya niya yan, Gina. Dapat wala. Ala! Okay. Congratulations. Kala ko sili yun. Prayer. Muling salamat, papasalamat kami sa gabing ito, sa privilege na binigay mo sa amin na magtipon-tipon at mag-celebrate ng tunay na meaning ng ang iyong kapangalan. Para lang maramdaman ng bawat isa sa amin ng kasiyahan ng kapanganakan mo dito sa mundo para lahat po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. May we help us, O God, to or show us, teach us this season, real meaning of this season. At salamat Panginoon din sa mga blessing na ito. Salamat sa mga naghanda, sa generous heart, generous family na parating naghahanda sa ganitong sitwasyon. At sana po, sa aming pag-uwi, may you help us, O God, and guide us. And ituro mo po sa amin ang tunay na kahulugan ng ito pong aming dalangin sa ngalan ni by the name of your Son, Jesus Christ. Amen. Pwede pa kayong kumain dito. Dito pa tayo hanggang bukas. Bukas. Kainan na! Kain ulit, kain ulit. Tudong oh. Ano laman Yan, nito? magdala ka nga to, pumpkins. Ano ka? Tatlo. Bakal ka to. Ay, doon oh. Kuha lang. Pagputukan tayo balot. May Tommy, yummy, may Tommy. Dads. Hoy, Tumi. May Tommy, wala na bunot Tommy. Tumi, nabunot Tumi. Sapatos, Tumi. Ito oh. Hoy, mga A4 sa Pines Park. Natanggalan na pala ng isa, A4, A5 na. Dati ito oh. Dalawa si Maya. Ma, itinanak man permission. Dami mo para bukas meron pa tayo. Bilisan mo na.
Mapapanis yan. Ma, nagreklamo sila kay daghan daw kay mong ipakuha, ma, oh. Ma. Ako, may saka mo. Tagay mo, ka pala. Wala akong bag, kaya. Kapal mo ah. Kaya makita yung pagdiriwang mo. Dapat yung kanta. Balutin mo ako. Uy, pugi po.